Yung tema o ito yung naging paksa no sa naturang debate, patutunayan ko Sumala sa Biblia ug ayon sa Biblia at mga sa referensya mga referensya nga ang adlaw nga Domingo na ang araw ng linggo mao ang adlaw nga igpapahulay sa mga Kristiyano. ay siyang araw ng pagpapahinga ng mga Kristiyano o Sabat ng mga Kristiyano. Sumala sa sugo sa Dios. Ayon sa sugo o ayon sa utos ng Diyos. Affirmative side Brad Kenneth Alvin Bustamante mo kini siya ang mupamahayag diya sa Roman Catholic Church. Og ang negatibo pinini mga kahigalaan mo pud si Brother Mitchell Bindilio. Siya po'y mo negative side niini sa 7-day Adventist sa SDA. Ug ang ato ang lagda sa tulumanon nga kasabutan matud pa diri sa walay mogamit og isyu nga personal. So, meron tayong rules at unang rules, wala ang gagamit sa personal na issue o personal attack. O mga pulong sama sa buang hungog ug bakakon ka ug uban pang sama niini. Og niapay walay mogawa sa tima. O kung doon na may pangutana nga tubagunon sa oo ug dili, gikinahanglan tubagon sa gayud ingon niini. Og diya pa makahiling ang matag malalantugi sa bisan unsang referensya nga gigamit sa matag pikas. Direkta gayod ang pangutana ug ang matag tubag sa pangutana dili mo labaw sa 30 second. So, meron mga reglamento, meron tayong mga rules na kung saan ating gagamitin walang personal attack pag merong tinatawag na merong objections ay ibigay sa moderator at kapag merong tanong na yes or no dapat ay sagutin ang naturang tanong Sa dili mo sulot ug mo at wag gagambala no, hindi pwedeng sumapaw sapaw samtang nagsulti pa ang kaatbang habang nagsalita pa yung katunggali. apang kung adunay paglapa sa lagda ang namulong mamahimong molekramo o pikas pinagi sa pagtawag sa atensyon sa moderator. Ang moderator mo paggang una sa namulong So yung moderator ang siyang sisita kapag meron talagang gagambala. aron paminawon ang likramo sa pikas ipahulong ang oras nga gigahin. Kapag merong reklamo ay dapat cut yung oras, no? Dapat yung oras ay nakahinto o ipapahinto. Ug tahoron ang awhag og pahimangno sa moderator. At dapat respetuhin yung naging desisyon ng moderator. So ang atong lagda sa tema sa ilang gisabutan sa pamahayag magkaigsuunan dunay pamahayag sa oras sa affirmative side sa sulod sa 15 minutos. So 15 minutes yung affirmative stand mga kapatid at mga kaibigan ayon sa moderator. Sa pamahayag sa ato ang debatidor karon ni Brad Kenneth Bustamante. So ako yung nasa affirmative side, so ako yung mauna, dapat meron akong 15 minutes na ititindig yung naturang tema na yung ayon sa Biblia at sa mga referensya na ang araw na linggo o Sunday ang siyang Sabath ng mga Kristiyano. Og human sa pamahayag aduna po'y pangutana sulod sa 10 minutos. Kapag merong matapos na yung ating tindig ay merong pagtatanong na 10 minutes. Human pod sa pangutan sa negative side sa 10 minutos aduna po'y pamahayag usab diri sa negative side sa So after 10 minutes, pwede siya, after 10 minutes po na tanungan, yung negative side na po yung sulod magtitindig. sa 15 minutos. Human pod sa pamahayag sulod sa 15 minutos ni Brad Mitchell Bindilio, aduna po'y pangutan niya nini ang Brad Kenneth Bustamante sulod pod sa 10 minutos. So matapos na yung negative stand po ng negatibo, so magtatanong po tayo ng 10 minutes din. Niya. So, doon na po'y human sa pangutana, doon na sa isip mga bagong doon na po'y pangutana sulod po sa 5 minutos niya sa ato ang gigahin karon nga balaod og sunod usab doon na po'y 5 minutos nga pangutana sa ato ang matag kalantugi.
So bueno mga kaigsunan nato. So, dito na. Permado na ito itong naturang paksa. So, ito na ginawa ng moderator ang kanyang rule na siyang nasa gitna, no? Para sa maging matiwasay na talakayan natin. Baliko ng atong tema karon nga to ang ilang gipanagsabutan So, babalikan yung tema na pinirmahan nga pamatud-an na patutunayan ko sumala sa Biblia og mga referensya. ayon sa Biblia at Ang referensya. adlaw nga Domingo mo ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano sumala sa sugo sa Dios. So, yung araw ng linggo siyang araw ng pagpapahinga ng mga Kristiyano ayon sa utos ng Ug Diyos. atong ihatag sa tuang Brad Kinit Bustamante sa iyang pamahayag sulod sa 15 minutos ug sugda na. So, dito na nagsimula yung 15 minutes na stand po natin mga kapatid at mga kaibigan. Kung meron bang mabasa dito sa banal na kasulatan. Good morning, Mildred Calibho. Magandang umaga po watching from Singapore. Kumusta po mga kababayan natin na nasa ibang bansa ngayon? Welcome po dito sa ating pagtalakay o pag-aaral ngayon. Bueno, salamat kayo Brad Eddie Baludo. So, maraming salamat sa iyo, Brad Eddie Baludo. Ang ato ada yung timekeeper atong pagyukbo sad ni kaubang Nikolay. So, ang ating timekeeper ay si Brother Nicolay. Og sa atong tinahod nga moderator Brad Eddie Baludo. O sa ating moderator na si Brad E.D. Baludo. Mula po ito sa isang piniling nasod, isang sikta po ito sa Dipolo. Salamat kayo. Og mga hinigugma kong mga igsoon, tuguti ako sa pagsaludo unas tanan. At mga kapatid at mga kaibigan, sinabi ko dito na bago ang lahat, bigyan muna natin ng pagkakataon na ating saluduhan Sa tuang labaw nga makagagahom nga Dios. ang ating poong may kapal Nga mo'y naghatag ka nato ninihigayon nga kita magkakatigom. na siyang nagbigay sa atin ng panahon na tayo ay magagawa nitong naturang talakayan. Kita magkita o magkakadungog sa radyo aron magsalo o mag-inambitay sa mga kamatuoran. Aron para naman ating talakayin yung katotohanan dito sa radyo. Akong pagyukbo sab sa atong pinanggang kaatbang Brad Mitchell Mindilio gikan sa Pundok sa Seventh-day Adventist Church. Ating pagsaludo sa ating katunggali na si Brad Mitchell Wendelio mula sa Seventh-day Adventist Church. O ako sab nga itunol akong pangatahuran sa nagsunod sa atong programa sa tanan nga hagdanan nga sikaan o sa mga tugkaran nga tugpahan. At sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa programa ng radyong ito. Sa atong programang Sangka sa Katarungan. Sa mga paagi, sa masanandan atong temporaryong mahimong moderator ni Tagnaa mao si Brad E. Baludo, kay ako man ang matubang sa friendly discussion debate tali sa igsoon natong Seventh-day Adventist Church. So, baka magtaka kayo na bago yung moderator natin sapagkat tayo yung titindig sa isang tema na salungatin o na gustong gibain ng Seventh-day Adventist na mga ngaral. Agig kasayuran ako sa kayanong miyembro simbahang Katoliko. Habang nagpakilala ako dito no na ako ay isang miyembro ng isang simbahang Katoliko, Usa ka laiko og hagit namong mga laiko isa pong laiko. diha sa naasoy nga simbahan mausab ang pagdepensa sa among pagtuo. Sumala sa Canon Law numero 229, lay people have the right and duty to acquire the knowledge of Christian teaching so that they may able to live according to this teaching, to proclaim it, and if necessary, to defend it. So ito yung ginamit natin, yung Canon Law 229. Sinabi dito na tayo ay nabinyagang Katoliko, so isang laiko, meron tayong karapatan, no? The right, no? Na ipagtanggol yung ating panampalataya at isiwalat ito. So kaya humarap tayo sa isang debate. So ito yung naging pundasyon natin sapagkat hindi pa po tayo
talagang official na official na miyembro ng CFD sa Dipolog dito, pero nag-aral pa po tayo sa ating panampalataya sa mga panahong ito. Kung kinahanglan sab nga amo ang dipinsahan ang among pagtuo. Ano na'y panultion nga nagkanayon? Merong kasabihan na nagsabi, Non potis isid iuturnum koinon sobest esse veritas. Way pangatarungan nga mulungtad kung kiniwa sa kamatuuran magsukad. walang sabi dito, non potes isiditurnum coinum esse veritas, no? Walang opinion, walang reaksyon na tatayo kapag hindi po ito nagsimula sa katotohanan. Ang tima nga among pagalantugian ning tagnas kutohon mao kini niya. Ang tema na aming talakayin ito. Ug akong pamatud-an nga pamatud-an ko sumala sa Biblia Na patutunayan ayon sa Biblia og mga referensya at pati na rin sa mga referensya nga ang adlaw nga Domingo mao ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano. na ang araw ng linggo ang siyang araw na pagpapahinga ng mga Kristiyano Sumala sa sugo sa Dios. ayon sa utos ng Diyos. Atong balikon, pamatud-an ko sumala sa Biblia og mga referensya nga ang adlaw nga Domingo mao ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano sumala sa sugo sa Dios. Akong ipaklaro nga akong trabaho karon mao ang pagpabarog sa maong tima og kana mo'y pagaluaron sa tong pinangga nga kaatbang. Kay ang tima pamatud-an ko man nga ang adlaw Domingo mao ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano sumala sugo sa Dios. Pinaagi sa Biblia og referensya, una isip ako'y affirmatibo. Akong i-define kining niya ug akong ipatinaw. So, meron tayong definition of terms na ginamit dito. This aman gikan ang pulong Sunday. Saan ba nagsasimula yung salitang Sunday? I have here a Encyclopedia Americana, volume 226, pahina 21 nagingon. Kaniadto gitawag kini sa mga paganog Dias Solis kun adlaw sa adlaw, day of the sun. Noon pala, yung araw ng linggo ay tinatawag na Dies Solis o Day of the Sun. Apan sa mga Kristohanon, Apan sa mga Kristiyano, gitawag kinig Dies Dominica sa Latin sa Latin tinatawag itong Dies o Dominica. Domingo sa Spanish. O sa Spanish tinatawag itong Domingo. Dies Dominica sa Latin o Domingo sa Spanish. Unsa man kamay ng danon kining maong adlaw alang sa mga Kristiyano. Kaano ba kahalaga ang araw ng linggo sa mga Kristiyano? Kung si San Pablo atong pasultion, Kapag si San Pablo yung ating pakinggan, siya ay nagsabi nag-ingon sa 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 14. sa unang Korinto kapitulo 15 versikulo 14, Kung wala pa banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali o kawang usab ang inyong pagtuo. so kapag hindi pa ano yung official na Tagalog dito, basahin natin para hindi po tayo magkamali. Sa unang Korinto, ginamit po natin dito first verse po, no? Ginamit natin yung unang Korinto 14:15 na 15:14 na ganito yung nakasulat, mga kapatid at mga kaibigan, sa banal na kasulatan, at kung si Kristo'y hindi muling binuhay, walang kabuluhan ang aming pangangaral at walang katuturan ang inyong pananampalataya. Busa magklaro nga pagkabanaw ni Kristo makahuluganon kining niya, unya way lalis. At klaro na yung muling pagkabuhay ng Panginoon ay napakahalaga ng mga Kristiyano. Nga nabanaw nga atong Ginoo Domingo, At wala tayong debate na araw ng linggo talaga ay muling nabuhay ang ating Panginoon. nabanaw nga atong Ginoo. Busa alang natong mga Kristiyanos, Kaya ayon para sa ating mga Kristiyano, importante ug makahuluganon kining mga adlaw.
So, napakahalaga ng naturang araw kasi ayon kay San Pablo sa unang Korinto 15:14, at kung si Kristo'y hindi muling binuhay, walang kabuluhan ang aming pangaral at walang katuturan ang inyong pananampalataya. Napakahalaga ng araw ng linggo. Ang tema sumala man sa Biblia ug referensya Ang tema ay ayon sa Biblia at referensya. nga ang adlong Domingo mo ang adlong igpapahulay sa mga Kristiyano sumala sugo sa Dios. Unahon siguro nato paghiklad ang mga ebidensya diya sa referensya. So, ating binasa yung mga referensya kasi dalawa yung nasa pwedeng iprueba, pwedeng sa referensya, pwede ring sa Biblia. Niasa kong atubangan ang gitawag og New Collegiate Dictionary New Collegiate Dictionary sa pahina 109. sa page 109. Nag-ingon, Sunday observed among Christians as a day of worship and rest. Andyan na. Yung tema ay tumayo na sa New Collegiate Dictionary na binasa natin. Ha? Unsa daw, ang Domingo giobserbahan sa mga Kristiyano Ang Sunday o Linggo ay inobserbahan ng mga Kristiyano isip adlaw nga igpapahulay ug isip araw ng pagpapahinga igsisimba. at para sa kanilang nalangin, worship, no? Busa ang tema ni barog og napamatud-an na. Kaya ang tema ay tumayo at nakatindig na agad. Ang hingigo nga mga ngayam wa na magkinahanglan og daghang bala. Ang hunter na tao ay hindi na kailangan ng maraming bala. Kay hingigo man. Kay hingi ka. Diba, Brad Meds? Og ang usa ka diferensya lik-on nga ni barog At ang isang referensya ay malinaw na nakatindig. nga ang Domingo giobserbahan sa mga Kristiyano isip adlaw nga igpapahulay ug igsisimba. Na ang Sunday na pinatunayan natin ay inobserbahan pala ng mga Kristiyano na araw ng rest o rest day at araw ng kanilang worship. Now, ang Living Bible nga nias kong makamot sa Pero meron tayong Living Bible na dala. Job chapter 8 verse 8 ganyan. Sa Job chapter 8 verse 8, ganito yung nakasulat. Read the books of history and see. Na read the book of history and see. Basaha ang kasaysayan ug tanawa. Busa mo tan-aw sabtaw kasaysayan kay wa Kaya ginamit natin yung mga referensya at yung mga man kasaysayan gidili sa Biblia. dahil hindi po ito salungat sa Biblia. Ang pagbasa og mga kasaysayan kung referensya magkasama kay naaman sa atong tema. So, ang pagbasa sa mga referensya at sa mga historical books ay nasa tema at hindi salungat sa Biblia. Sumala sa Europe Before Modern Times by O'Brien sa pahina 194 nagingon. Sunday was kept holy from the time of the apostles. Atong binisayon, ang Domingo gibalaan na sa panahon pa sa mga apostoles. So, ayun yan sa referensya. Ang tema sa magtabanog nga naigo sa hangin, milupad ug misulbong. Nga kining niya diayng kasaysayan nagtug-an nga Europe Before Modern Times by O'Brien. Ang Domingo gibalaan na panahon sa mga apostoles. Ang tema lig-on nga ni barog sumala sa referensya nga atong gigamit. Apan ato pang pagkadugangan aron pagtagbaw sa kauhaw ug kahigwaos ning atong kaatbang ang Grolier Family Encyclopedia nagingon. So, ito yung pangatlong referensya na ginamit natin, mga kapatid at mga kaibigan. Ito naman po, patapos yung World History by O'Brien, ito namang Grolier Encyclopedia. Christians have generally considered the Sabbath to be fulfilled by Christ's Sabbath rest in the tomb and celebrated instead the Lord's Day, Sunday, as a day of worship. So, ang Sunday pala is day of worship.
sa mga Kristiyano ayon sa tatlo na mga referensya. Naa ba na sa Biblia? Nasa na sa Biblia. Pero referensya sa ato ang giuna. Busa dinhi ang plastada nato sa mga ebidensya sa referensya ato nang nakitaan. O kay nakita naman nato ang mga ebidensya diya sa referensya dinhi ta sa Biblia. Ang akong unang gamiton ang Lydiard Translation, Revelation chapter 1 verse 10 nga nagingon. So meron tayong Lydiard Translation. Nandito sa ating mga kamay pa itong Lydiard Translation. I was worshiping in the day of rest I was worshiping in the day of when I rest heard loud voice behind me. when I heard loud voice behind me. Sa Revelation chapter 1 verse 10 to, I was worshiping in the day of rest when I heard loud voice behind me. I was worshiping in the day of rest when I heard loud voice behind me. Asa mabasa? Lydiard Translation, Revelation chapter 1 verse 10. Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 10. Doon ay gitawag dito day of rest. I was worshiping in the day of rest when I heard loud voice behind me. Now ang pangutana, unsa maning adlaw kining giingon nga day of rest sa Lydiard Translation? Kung ano ba yung araw na yon? Ang El Nuevo Testamento, El Apocalypse chapter 1 verse 10. Gaingon, Yo voy en el espiritu en el día del domingo. Busa Domingo tong giskutan. So yung day of rest pala sa Revelation chapter 1 verse 10 mga kapatid sa Lydiard Translation, ayon sa isaling translation, isang tinatawag natin na Biblia din ay Sunday yon o Domingo. Kaya ang giingon din sa Revelation chapter 1 verse 10 Lydiard Translation, I was worshiping in the day of rest. Og sa El Nuevo Testamento El Apocalypse chapter 1 verse 10, Yo voy en el espiritu en el día del domingo. Therefore ang giingon sa Lydiard Translation nga day of rest is Domingo. Busa mo ka na ang nasa tima, laing prueba. Ang pinadayag kapitulo 1 bersikulo 10 din sa Bag-ong Maayong Balita. Gaingon, sa pinadayag 1:10, sa adlaw sa Ginoo gigamhan ako sa espiritu. Unsa maning adlaw ning adlaw sa Ginoo? Ano ba itong araw ng linggo o ano ba itong araw ng Panginoon? O gatong gamito ng libro sa mga pinangga, ang libro ni Ellen G. White gayon. Ang Domingo nagkahulugan og karon mao ang adlaw sa Ginoo. Ang Sunday pala ayon sa aklat ni Ellen G. White ay Lord's Day. Busa kining niya sa pahina 258 ang dakong paglaom nga libro sa atong mga pinangga gaingon. Ang Domingo nagkahulugan og karon mao ang adlaw sa Ginoo. Ang giingon dahil sa pinadayag kapitulo 1 bersikulo 10, adlaw sa Ginoo Domingo kadto. O gisgutan sa Lydiard Translation nga day of rest. So tinaw ang pinadayag nga nakita nato ang mga ebidensya sa balaang kasulatan. So ayon sa Biblia, nakita natin sa Biblia na mayroon talaga mga basihan yung ating ginawa na pagtitindi. Mas mayo siguro tanaw ng oras, Brad. Pila na ka minutes? So tiningnan mo na yung oras. 3 minutes. 3 minutes. 6 minutes. Sige. Excuse me, katong So merong objection yung affirmative ay yung negative side. Sa may page sa dakong paglaom. Sige. Pareho kay pang napamayag guman. Sige. So, wa pa man kun human. Sugo ba ni sa Dios? Ang giingon sa Lydiard Translation, I was worshiping in the day of rest when I heard loud voice behind me. Nga So sugo ba ito sa Diyos o utos ba ito sa Diyos? Yung Sunday na dapat ay araw na pagpapahinga ng mga Kristiyano. gitawag tug Domingo.
na tinatawag na Domingo. Sugo kana sa Dios, sumala sa bag-ong maayong balita. Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 1 nagingon. Kining basahuna nag-asoy sa mga butang nagipadayag sa Dios kang Hesukristo aron iyang ipakita sa iyang sulugoon og ipakita sa mga sulugoon sa Dios ang mahitabo sa dili madugay og gipadayag kini ni Kristo pinaagi sa anghel ngadto siyang sulugoon nga si Juan. Tinaw ang pinadayag kapitulo 1 bersikulo 1. So, ginamit natin yung utos ba ito ng Diyos. So, ginamit natin yung pahayag chapter 1 verse 1. Kung mabasahin natin sa Tagalog itong pahayag chapter 1 verse 1. Ganito yung nakasulat mga kapatid sa pahayag chapter 1 verse 1. Ito yung pahayag ni Jesucristo na ibinigay ng Diyos sa Kanya at Kanyang inihayag kay Juan na alipin sa pamagitan ng anghel sa Kanyang isinugo. So, na Kanyang isinugo. Layunin na pabahayag na ipakita sa mga alipin ng Diyos ang bagay na malapit na magganap. So, meron salitang Kanyang isinugo. So, kapag merong isinugo, ay merong sugo. So, talagang mula ito sa Panginoon. Gipadayag sa Dios ngadto sa iyang sulugoon. Maingon siguro itong pinagganabay mabasa ang sugo diha. Itong ngayon ninumduman nga ang sulugoon musunod yun na kung dunay sugo. Kung dunay sulugoon, dunay sugo anang naa. Ang tema nga sumala sugo sa Dios. Ug dunay sulugoon sa pinadayag kapitulo 1 bersikulo 1 nga gipadayag sa Dios ngadto siyang sulugoon. Busa sugo sa Dios. Ang tema lig-on nga nibarog ning taknas kapunon. Og maluad og mapukan lamang kini kung iyang manigar nga kanang pinadayag kapitulo 1 bersikulo 10 brad kini dili gyud na Domingo. Lahi ng adlaw mahugno ug magluad lamang kana kung iyang maingon nga dili na Domingo. Unya nganong pipila raman ka verse ang gigamit nato gumigan kay mo lagi na basta hunter ka o kinahanglag dakang bala kay hunter mo ka. Og ang balaang kasulatan nagmatuod, Ako naman di ko tingnan. ang referensya nagmatuod, mahitungod nining atong gipamatudan. Siguro mayngon atong pinangga karon Brad Kinet, si mo pag-ingon stima, mabasa ba sa Biblia ang pag-ingon nga sumala sa Biblia? Ato nang paghulaton. O galaton sa nato ang pangutana nga, muuyon ka ba nga ang Katoliko ray gausab gikan sa laing adlaw nga tos Domingo? Ato sa nga pagatubagon o ato ng atangan. Ang mga apostoles nagmatuod dinhi sa Living Bible sa Buhat Kapitulo 20 versikulo 7. Nga nagtigom sila sa adlaw nga Domingo. Kung mangita gyud litra por litra, niya man tay mabasa sa Act chapter 20
verse 27. Mas maayong atong basahon. Giingon din nining niya sa Living Bible. 2 minutes ka pina. On Sunday, we gathered for communion service with Paul preaching. Sa to pa, nag-gathered sila, nagtigom sila sa adlaw nga Domingo kung Sunday. O lain pa ang versions Biblia. Dini sa ang buhing pulong Biblia, Buhat Kapitulo 20, versikulo 7, nianang Domingo, nanambong kami sa katigom sa pagsimba o paghandom sa panihapon sa Ginoo. So, Domingo to. Kay ang pinadayag Kapitulo 1, versikulo 10 sa laing version gitawag nag Lord's Day. Unya ka ng Lord's Day di ay kung adlaw si Ginoo sumala silang libro 258 sa dakong paglaom gaingon nga adlaw ka nga Domingo, therefore tinaw ang tima nga nibarog. Og maingon sa siguro atong pinanggaon niya sumala sa Catecism of the Catholic Church ato ng tagdo ng maong pangutana. Unya, ang ato ipainomdom nga specific gitastima sa adlong Domingo. Og adlong Domingo atong gisgutan, therefore Domingo gyud ang ato ang gipamatuo dinhi. Ang rest mga kasama 1 minute sa lang, Brad. Affirmative side. Okay. Ang So merong 1 minute na merong 1 minute na para sa ating pagtindig. ang Greek anang naa sa rest kung igpapahulay sa Bisaya gitawag nag Sabaton. Dili na ko ni humnon nganong gitawag og Sabaton. Kay duna sa tay mga ebidensya diya sa Grigo nga kanang Domingo gitawag sab nag Sabaton. Og ato nang isita kung mangutana ang ato ang pinangga mga kaigsunan. So ang tema na pamatud-an og dunay mga pangutana sa atong pinangga ato ng himamaton og atong kinasingkasing nga pagadawaton kay mao man na ang nakalagda sa atong debate mga kaigsunan. So di na ta maghago pa. Umikan kay naan naman day mga ebidensya sa pinadayag, naan naman day ebidensya sa kining kasaysayan kay kung musupak sa kasaysayan tinaw nga bright pa rin sa kasaysayan. So kapag sasalungat sa tinatawag natin na mga kasaysayan, nagpapatunay ito na parang magaling pa siya sa kasaysayan kapag sabihin niya na hindi ako naniniwala sa mga reference. Kapag hindi sabihin niya hindi ako naniniwala sa mga reference yung malinaw na yung kanilang doktrina pala ay hindi naniniwala sa reference, magaling pa sila sa mga referensya kapag yun yung tinatawag natin nadaan nila sa kanilang argumento. Magandang umaga kay Sir Yusol. Magandang umaga. Thank you po. Thank you so much po sa inyo kapatid. Sa inyong walang sawang pagsuporta sa atin at sa iyong mga donasyon na binigay sa umagang ito. God bless po sa inyo. Salamat po sa inyong suporta. Wala sa reference.
So patuloy natin ang talakayan. Brad, affirmative side na pupus na ang imong oras sa imong pamahiya sulod sa 15 minutos. So yung oras na 15 minutes ay natapos na. So, ari na punta sa mga pangutana sa tuang negative side sa pamahayag sa tuang affirmative side. So, Sa tanong ng at actually grabe yung preparasyon natin dito, no, sapagkat grabe yung preparasyon natin dito sa naturang debate, mga kapatid, sapagkat magaling talagang pastor ito, magaling gumamit ng mga referensya pero putol-putol yung taktika po nila, no, yung taktika nila putol-putulin yung tinatawag natin na mga itong mga referensyang gagamitin nila, kaya grabe yung preparasyon natin. sulod sa 10 minutos nga pangutana, arita ni sa negative side, Brad Mitchell Bindilio sa iyang pangutana nga to sa affirmative side. Okay, so ito yung kanyang tanong. Okay. Salamat Mr. Moderator, Brother Eddie Baludo, o ato pod sa pasalamatan ang atong maabtikon dasig nga batanon si Brother Kenneth Alvin Bustamante. Ang edad ko yata rito 2015, so ilang taon na 8 years na, no? 8 years na. 8 years na, so nasa 22 years old ako dito or 21 years old ako dito sa naturang talakayan. Ni ako sa ako nga Abang ang katunggalin natin ay parang nasa 40 plus na po ito, yung katunggalin natin na si Pastor dahon Vindilio. sa pagpangutana. Yes. Sumala sa tema nga atong imong gipabarog, Brother Bustamante Kenneth. Ayon sa tema na iyong tinindigan, Pamatud-an ko sumala sa Biblia og mga patutunayan ko referensya nga ang adlaw nga Domingo mao ang adlawng igpapahulay sa mga Kristiyano sumala sa sugo sa Dios. Pangutana, so tanong, kini bang Kristiyano nga imong gipamatud-an mao ba ni ang katawhan sa Dios sumala sa Biblia? so sabi niya, ito bang Kristiyano na nasa tema, ito ba yung people of God? Niya ang atong tubag. Ang Biblia dunay duha ka katawan sa Dios, o kining mga Kristiyano mo ni karon ang giingon nga katawan sa Dios ug sumala sa mga libro usa na ang Katoliko nga gitawag og katawan sa Dios. So ayan si kanya, ito mga Kristiyanos na nasa tema, ito pa yung tinatawag natin na people of God, no? Kaya nga kapag alam niya yung tanong niya, ay dapat hindi na yan itanong, kasi kapag sasabihin mong Kristiyanos, definition pa lang, i-define mo natin yung salitang Christians dito, Christian o Christian. Dito tayo sa definition ng salitang Christian. A person who believes in Jesus Christ and follows His teaching. Ito yung salitang Christian. Pero yung tanong niya, ito bang Kristiyanos na sa tema, ito ba yung people of God? So, hindi niya pala alam na itong tinatawag natin na Kristiyanos ay people of God. Ganito ba yung aral ng mga ganito ba yung aral ng mga Seventh-day Adventist na maging salitang Kristiyano ay hindi alam ang definasyon ng salitang Kristiyano? Bakit pa naging mangangaral? Bakit pa naging pastor itong kapatid natin na hindi naman alam na salitang Kristiyano is followers of Christ, so therefore people of God? Okay, subo na akong pangutana. So binalik niya yung tanong. Kay matod pa nimo kining Kristohanon mao maning katawhan sa Dios. Naman yan. Yung Christians
people of God. Sumala sa Biblia, unsang adlaw ang gibilin sa katawhan sa Dios? Sabado, Domingo, tubag. Objection. Oh. Ayun, so para sa kanya, dito sa kanyang tanong, mga kapatid at mga kaibigan, so nag-divert siya. Kasi ang yung sagot natin, ito yung people of God. At sumala sa inyong aklat, itong people of God ay isa itong, pati na itong mga Catholic ay people of God. Mga Kristiyanos din ito. Saan ito mabasa sa kanilang aklat? No? Saan ito mabasa sa kanilang aklat? So, babasahin nga natin sa kanilang aklat. Dito tayo sa Alpha and Omega. No? Dito tayo sa kanilang aklat na Alpha and Omega. Kung ang Catholic ba ay Kristiyanos. Dito sa page 64. Page 64 sa kanilang aklat, Alpha and Omega, na ganito yung nakasulat. It is true that there are real Christians in Roman Catholic Communion. Thousands in the church are serving God according to the best light they have. So, sinabi natin sa kanyang tanong kanina, ito bang salitang Kristiyanos, tumutukoy ba ito sa people of God? Yung tanong niya. Sinabi natin, yes, of course. Yan ay tumutukoy sa people of God. At yung people of God na yan, kasali na yung mga Katoliko ayon sa kanilang aklat. Kaya nag-divert siya ng tanong. Ang tanong niya, sa pamayanan ng Diyos, anong araw ba ang ibinigay? No? Kasi gusto niya palusutin ang salitang Saturday. Pero yung tema natin, specific Sunday. Sa debate, hindi ka pwedeng gagamit ng isang araw sa ibang araw, yung specific na araw na dapat debatihan ay Sunday. So, dapat na mananatili ka lang sa Sunday. Kaya nag-object tayo. Kasi gusto niyang ipalitaw. Gusto niyang ipalitaw na binigay ng araw sa people of God ay tinatawag natin na Saturday. John, Mr. Moderator, ang tema specific Sabado, specific Domingo. Therefore, di ta mudagan sa adlaw nga Sabado kung ang ipahinumdum ka ganiya. So, ang tema natin, tayo ay magdidebate sa salitang Sunday. Hindi tayo magdidebate sa salitang Saturday. So, kasi ayon sa tema, patutunayan na ang Sunday o Linggo ay araw ng pagpapahinga ng mga Kristiyano. So, hindi pwedeng gamitin mo yung pulong o yung salitang Saturday sapagkat unang-una, hindi ako gumamit ng salitang Saturday. Domingo ang tema. Okay. At ang tema ay Sunday, dapat na talakayin. O akong Kaya ayon sa moderator, okay. balikon nga specific tas tema. So, specific sa tema, hindi po pwedeng gumamit ng salitang hindi naman nakarugtong sa tema. Good morning, bro. Bro Kenneth, full support you. God bless. Salamat po, kapatid. At kung sino ka man at saan ka man ngayon, salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating channel. Okay. Mr. Moderator, ang tema igpapahulay. Okay. Ang tema Kristiyano. Nangutana ko, kini bang Kristiyano sumala sa iyang ipamatud, sumala sa Biblia, mao ba ni ang katawhan sa Dios, sumala sa Biblia, nito ba siyang mao? Okay. Ang akong pangutana mao ni, sumala sa Biblia, unsang adlaw ang gibilin sa katawhan sa Dios, Sabado o Domingo? Okay. So, kung mapapansin po ninyo, mga kapatid, mga kaibigan, gusto niyang gamitin dito ang yung Hebreo, no? Yung Hebreo na kung saan may ibang araw, pero kapag meron kayong mga katunggali o meron kayong diskusyon, dialogo sa Hebreo, kasi gusto niyang ipalitaw dito yung Hebrew. Yung Hebrew chapter, dito tayo sa chapter, hindi ako nagkakamali, chapter 6. Dito sa sa chapter 4 verse 8.
na verse 9, Hebrew chapter 4 verse 9. Gusto niyang ipalusot talaga itong Hebrew chapter 4 verse 9. Basahin nga natin yung Hebrew chapter 4 verse 9. Basahin natin ha. Hebrew chapter 4 verse 9. Basahin natin sa Magandang Balita Biblia. Mag-iingat kayo kasi gusto nilang ipalusot ito, mga kapatid, lalo na kapag maipit sila sa debate. Ano yung nakasulat dito? Kung paanong nagpahinga ang Diyos sa ikapitong araw, mayroon ding kapahingahang nakalaan sa mga taong sumasampalataya sa Kanya. So, ano bang araw nito? Sapagkat sa sinumang makapasok sa lupain, kapahingahang ipinangako ng Diyos ay magpahinga rin sa Kaniyang pagpapagal tulad ng Diyos na nagpahinga sa Kaniyang nilikha. Kaya't sikapin nating makamtan ang kapahingaang iyon at huwag mabigong tulad ng hindi sumasampalataya. Pero kung i-atras natin, mga kapatid at mga kaibigan, merong ibinigay na ibang araw, no? Ibinigay na ibang araw. Kung babasahin natin sa naturang chapter pa rin, basahin natin sa naturang chapter, merong ibinigay na ibang araw dito, no? Hindi yung araw ng Kaniyang tinutukoy. Sa chapter 4 verse 8 sa Hebrew, kung ang mga tao nooy nabigyan ni Josue ng lubos na kapahingahan, hindi na sana ipinangako ng Diyos tungkol sa isa pang araw ng kapahingaan. So merong isa pang araw ng kapahingaan at ang araw na iyon ay linggo. Meron tayong Biblia, no? Andiyan sa ating opisina. Meron tayong Biblia na ang araw na iyon ay linggo. So kapag maka-encounter kayo ng ganong mga mangangaral, kapag medyo naipit na, ay gagamit sa naturang verse, mga kapatid at mga kaibigan, message nyo po ako para makapagbigay po tayo ng assistance sa mga reference sa inyo na yung araw na ron, ibang araw, kasi gusto niyang hindi siya gagamit ng Hebrew chapter 4 verse 8. Gusto niyang gamitin ang Hebrew chapter 4 verse 10. Verse 10 sila. So, hindi siya, ang kanilang pag-aaral talaga ay hindi contextual, no? Gusto nila na walang konteksto yung kanilang pag-aaral, mga kapatid at mga kaibigan, no? Sa Diyos. Okay, Mr. Affirmative side, matod pa sa pangutara sa negative side. Asa ko na mabasa sa Biblia o sa bersikulo nga ang katawan Hebrew chapter 9. No? Ang tanong niya, saan mabasa sa Biblia na yung Kristiyano ay people of God? Hindi na yan dapat itanong. No, hindi na yan dapat itanong. Sa salitang Christian pa lang, dapat alam mo na yan. Okay, Tama na ibayranan. Okay, ang teksto mo ebidensya. Okay, Miss. Gusto niya talagang hanapin yung teksto, pero ayun sa Hebrew chapter 4 verse 8 hanggang sa 12. Pabasa natin doon. Og katawhan sa Dios, og lain-lain ang ilang adlaw nga ipapahulay. Una ang ipapahulay, kung nakahatag pa kanilang ipapahulay, Josue dili na untaan Dios maghisgot og laing adlaw. So yun yung ginamit natin sa naturang tanong. Ginamit natin yung nasa Hebrew chapter 4 verse 8 hanggang sa 10. Hanon 4:9 ug 10 sa duway version New Testament. Nag-ingon Hebrehanon 4:9. So ginamit na niya. Ginamit na niya yung Hebrew chapter 4 verse 9. Busa dunay gibilin nga Sabado sa pahulay alang sa lungsod sa Dios. Unsay gibilin? Dili Domingo. Sabado. So hindi na siya nagtatanong, nag-komentaryo na. Kayang misulod sa iyang pahulay, mipahulay usab gikan sa iyang mga buhat. Kasi naubusan siya ng tanong. So
ginamit niya dito sa kaniyang pagtindig na. So, naubusan siya ng tanong, hindi na siya nakapagtanong, mga kapatid at mga kaibigan. So, dito, mag-ingat kayo kapag gamitin itong Hebrew chapter 4 verse 9. So, dito sa kanya negative space na po ito. Kasi napakarami ng kanyang objections at nag-object din po tayo. So, largo na lang tayo sa tanungan natin sa kanya. So, dito tayo sa pagtatanong sa kanya. Tubag lang. Tubag lang. Imo na sugda na. Salamat kayo tinahod nga moderator. Ang atong unang puntos pangutana, gisupak nimo ang tima nga ang adlawng Domingo igpapahulay sa mga Kristiyano sumala sugo sa Dios. Gisupak nimo kay mabasa sa referensya o dili mabasa? So, tanong natin, yung tema na tinindigan natin, sang-ayon ka dito dahil mabasa sa Biblia o sang-ayon ka dahil hindi mabasa sa Biblia? Okay, salamat sa pangutana. Gisupak nako ang imong tima Sabi niya ha, tingnan nyo dito. Ang tanong natin, malinaw yung tanong natin. Tingnan nyo yung tanong natin ha. Imo na sugda na. Salamat kayo tinahod nga moderator. Ang atong unang puntos pangutana, gisupak Isang tanong lang. Dito, isang tanong lang mga kapatid at mga kaibigan. Isang tanong lang dito, makikita na natin na wala na yung kanyang mga argumento. Pakinggan natin yung kanyang sagot at yung tanong natin. Pinakaunang tanong natin. nimo ang tima nga ang adlawng Domingo igpapahulay sa mga Kristiyano sumala sugo sa Dios. Gisupak nimo kay mabasa sa referensya o dili mabasa? Tanong natin, ang tema ba na ikaw ay negatibo? Ang tema ba ay mabasa sa Biblia o hindi mabasa sa Biblia? Okay, salamat sa pangutana. Gisupak nako ang imong tima Hindi, tutol ako sa iyong tema. Sabi niya ha, tutol ako sa iyong tema bisag na mga referensya kay ang kahit merong mga referensya. diferensya sa Biblia na tuba. Dahil ang mga referensya na ginamit mo ay diferensya sa Biblia. Yun yung sagot niya. So, muuyon ka sa nasulat sa referensya mo supak. Sa follow-up, sang-ayon ka ba sa nakasulat sa referensya o hindi? Ako ngayon ang referensya. Yun, sabi niya, aking uyunan ang referensya. Sa Tagalog, tanggapin ko. Sang-ayon ako sa mga referensya Katong uyon sa Biblia, apan ang na sang-ayon sa imong Biblia. gigamit kay di man na uyon sa Biblia, diferensya man na, di na ako uyunan. Kay miuyon ka So yung sabi niya, sabi ko, yung tanong natin, sang-ayon ka ba sa ginamit natin mga referensya? Sabi niya, sang-ayon ako sa ginamit na referensya. Yung referensya na hindi salungat sa Biblia para sa kanya. Pero yung ginamit umano natong referensya ay salungat sa Biblia. Opinion na yon. Hindi na yon yung saktong sa sagot. referensya. Kasi na una niyang sinabi na sang-ayon siya sa kaniyang sa mga referensyang ginamit natin. Miuyon kay ini kay mituo ka o kawa ka mituo. Dahil sumang-ayon ka sa mga referensya na ginamit. Ito yung follow-up natin. Dahil sumang-ayon ka sa mga referensyang ginamit natin, naniniwala ka ba sa mga referensyang ito? Wag yo ko ang akong gingon, ako So hindi na alam kung paano sagutin. Pikinggan natin. aron sa pagpamati sa pulong sa Dios. Na, gisupak nako ang imong tima bisag na mga referensya kay ang referensya diferensya sa Biblia na tuba. So, muuyon ka sa nasulat sa referensya mo supak. Ako ngayon ang referensya katong Yon, sangayon siya sa referensya. uyon sa Biblia, apan ang imong gigamit kay di man na uyon sa Biblia, diferensya man na, di na ako uyunan. Kay miuyon Ayan, so dahil sangayon siya sa referensya, follow up ka natin. man sa referensya. Miuyon kay ini kay mituo ka o kawa ka mituo. Sangayon ka dito, dahil sumang-ayon ka sa referensya, naniniwala ka ba dito? Tingnan mo ang reaksyon ni Pastor. Wag yo ko ang akong gingon, akong uyunan ang referensya. Okay. Basta uyon sa Biblia, apan ang referensya nga imong gigamit, diferensya sa Biblia mo nang dili na ako uyunan kay di na referensya kun dili. Hindi na naman siya sangayon sa mga referensyang ginamit natin, pero nauna niyang ginamit
Nasang-ayon siya sa referensyang ginamit natin. Diferensya. Naa ba tay mabasa sa referensya nga ang adlong Domingo dili igpapahulay sa mga Kristiyano? At Meron bang mabasa sa referensya na ang salitang yung Sunday ay hindi araw ng pagpapahinga ng mga Kristiyano? Meron bang mabasa sa referensya? ang atong tema sumala sa Biblia. Mao gani nga ang Biblia So, pinutulan niya, ang tema umano ay ayon sa Biblia. Pero ang tema ay ayon sa Biblia at referensya. gani kung dili gani Okay. ako ng referensya. Oh, so yung moderator nag-react. Dili gani mo haom sa Biblia. Di yun daw yun ang bahala pag tibuok kalibutan Okay, sa referensya. okay, Nagwala na yung pastor, nagwala na yung moderator, hindi niya pakinggan. Mr. Negative Side, Yes. nama sa iyong tema nga pamatud-an sumala sa Biblia ag referensya. So, Biblia at referensya, hindi ay Biblia lang. Nawala na yata ito si pastor. So nangutana nga to ang primitive side, naa ba kay mabasa sa referensya nga adlong ipapahulay dili mo ay Domingo Igpapahulay sa mga Kristiyano. sa mga Kristiyanos. Niya, tumagon ako na. So, sabi niya, okay, sasagutin ko yan. Ako tumagon na. Sagutin ko yan. Siya, ang inyong libro nag-ingon, Saturday is the Sabbath day. Sabi niya, ang iyong aklat nagsabi na Saturday is Sabbath day. Parang nagwala na talaga ito, gumamit na ng salitang Saturday. Okay. Okay. Sunod nga pangutana, gigamit nimo ang Catechism of the Catholic Church So, yun, Catechism of the Catholic Church. sa pahina 584. Pwede ba natong sayran o say title ana? Pwede ba nating sayran o pwede ba nating malaman ano ang yung titulo sa referensyang ginamit mo? Okay. Okay. Ang Okay, imo okay. dili pangutana. Pagpatudlo. Sabi niya, hindi yan tanong sa inyo. Hindi yan tanong sa yung ginamit mo, hindi yan tanong. Gusto kang turuan. Okay. Objection, Mr. Okay. Moderator. Ang iyang katungdanan. Nag-object tayo. Yung trabaho mo lang ay magsagot. Huwag kang magkomentaryo. Nag-object tayo Tubag dyan. lang. Alagay. Tubag lang. Alagay. Sabi ng moderator, oo nga, sasagot ka lang ha. Dili mo na pangut. Pindili. Sa kanay title Mr. Negative title. Side. So yung moderator sabi, ano yung titulo? Sa imong gigamit Sa kanyang ginamit na aklat katoliko na salungat umano sa turo ng simbahan. So ano yung titulo? Sa naturang aklat, meron tayong pahinang binanggit, 581. nga libro nga iyang Ang title. imong ginigal nga Ito na ang title. Pakinggan natin. 584. 84. Okay. 84, 584. Catechism of the Filipino Catholics to. Title is Ang po ang Na hindi niya na alam. Nagdadalawang isip na siya dito na basahin yung titulo sa naturang aklat, mga kapatid at mga kaibigan, sapagkat titulo pa lang ay tumpak na tumpak sa tema natin. title. Ang akong gibasa, ang title ni Fulfillment of the Sabbath. Fulfillment of the Sabbath. Pinutol niya. Ang title dyan, mga kapatid, ay mataas, no? Pinutol niya. Ang sinabi niya, fulfillment of the Sabbath. Pero meron salitang Sunday dyan. Sunday, fulfillment of the Sabbath. Ang nakasabi dyan. kung mabasa na ko nga duray Sunday nga imong giputol, uyon ka gibaka ka nimong publiko. Kaya So, ayun. Hindi niya ginamit ang salitang Sunday. Grabe talaga. Para lang manalo sa debate, gagamitin nila ang lahat. Para lang manalo sa debate, kahit putol-putulin yung aklat katoliko. So, mag-iingat po tayo sa ganitong klase ng mga ngaral, mga kapatid at mga kaibigan. No? Ito yung napakagandang ginamit na aklat na hindi niya binasa pala yung titulo. referensya kundi diferensya. Naa ba tay mabasa sa referensya? negative side. Sa imong gigamit nga libro nga iyang Ang title. imong ginigal nga to sa negative side. 584. 84. Okay, ang title is Ang po Title, ito yung title. Nagdalawang isip na ito na basahin. ang title Binasa niya una at ang manabasa niya ang salitang Sunday, hindi niya pinatuloy. ang akong gibasa, ang title ni Fulfillment of the Sabbath. Fulfillment of the Sabbath. Tanong natin, kung mabasa ko na mayroong salitang Sunday, fulfillment of the Sabbath, pero pinutol mo, fulfillment of the Sabbath lang, hindi mo binanggit yung Sunday. kung mabasa na ko nga duray Sunday nga imong giputol, uyon ka gibaka ka nimong publiko. Kaya
At bago natin ikaw, So sabi niya, sagutin na kita. Okay. natural ng inyong ibutang Sunday kay inyo mang gibalhin. Natural na merong salitang Sunday. Therefore, hindi niya binasa yung salitang Sunday, fulfillment of the Sabbath. At bago ikaw ha, pero nag-ingon din Sunday is expressly Hindi yung title. Hindi yung title. Nakasulat yun na pinutol din. distinguished from the Sabbath, which it follow chronologically every week. Na hindi na marunong bumasa. Chronologically yan. Bisag unsahog butang na ang Sunday may katumanan sa Nagwala na talaga si Pastor. ipapahulay, pero giguba niya pagsunod kay lahi gyud ang adlaw ipapahulay Domingo gikan sa adlaw ipapahulay. So, nagwala na siya. So, binalik natin yung Okay. title. Ako, Naay mabasa nga andang ipulay Sunday pero dunay lahi kay kuno giguba Ang adlaw nga title, pagsunod ganyan. sa andang ipapahulay. Sunday fulfillment of the Sabbath, muuyon ka nga imong giputol wa nimo giapil ang Sunday kay ganiha. So, binalik natin. Ang title is Sunday Fulfillment of Sabbath. Sa ngayon ka ba na pinutol mo ito? Ano basa nimo? Ate, ang akong gibasa din ang iyang gipamatuod na ang adlaw Domingo dili gyud Yan, nagwala na talaga. Hindi na talaga sasagot sa napakasimpleng tanong. ang adlaw ipapahulay kay lahi. Objection, Mr. Sumala ka sa Okay, kalasa. So, nag-object tayo. Mr. Moderator, Object na objection. to Ang tentative side. objection ako sa title akong gipangita. Title, yung hinahanap natin. Yung, wag kang magwala. Yung title yung hinahanap natin. Kay Balikan pangutana. ang iyang gibasa kay ganiha, fulfillment of the Sabbath. So, fulfillment of the Sabbath. Ang nasulat dinhi is dunay Sunday. Ang San ang nakasulat Sunday fulfillment of the Sabbath na kung saan nasa tema natin. punon ba niya sa publiko nga wa niya basa ang Sunday sa una niyang pamulong? Sinang-ayunan niya ba na hindi niya aaminin niya ba sa nakikinig ngayon sa publiko na hindi niya binasa ang salitang Sunday sa kanyang unang banggit? Okay, tubagan Tubagon ng ako. side. Gibutangan ninyo og Sunday Nilagyan ninyo ng Sunday, sabi fulfillment niya. of the Sabbath. Nilagyan niyo na Sunday ay fulfillment of the Sabbath. Inamin niya na. Pero pag abot sa statement sa ubos, Pero yung definition sa ibaba mo, no? Sunday is expressly distinguished from the Sabbath, which it follows chronologically every week. Sa ato pa, mismo ang inyong libro, gasungag. Sabi niya, yung libro o mano ay nagkakasalungat. Hindi. Yan yung tanong natin. Hindi yan nagkakasalungat. Yung sariling opinion at interpretasyon lang ng ating kapatid ang nagsasalungat. Okay, Mr. Binalikan natin yung titulo. Tentative side, dunay Ako, mabasa ang pumunta. Sunday pero di statement sa ubos Ako pumunta na. nagsungag kuno Sir ang Moderator, tinaw kayo buhutan ha. okay. Gibasa niya ang title. Niya wa niya apilig Sunday. Okay. Binasa niya ang title, hindi niya sinabi yung salitang Sunday. Ang kunon ba niya sa publiko Aaminin niya ba sa publiko? nga iyang gibakakan ng publiko pag ingon niya nga fulfillment of the Sabbath niya kay wa niya apil ang Sunday? Okay, ayang pangutana negative side ang Ang kunon ba niya sa publiko? So, yung sagot niya. kuno ba daw nimo Nga wa niya giapil ang Sunday. Wa mo apil Pero merong ang basa. Sunday pero merong basa. Okay, nila. Ang iyang gipangutan na title. No, ang tinatanong ko, title. Ang akong gibasa, intre. Ang iyang gibasa, hindi yung title, yung entry o mano. Ang akong gibasa, sumala sa ila, bisan pa nagunsag title diha, O nagwala na. Ayaw talaga niya basahin ang ang title. statement ng sulod, nagingon, Sunday is expressly distinguished from the Sabbath, which is follow chronologically every week. Mo man akong problema din he. Kung ako Ay ba naging Hindi naman yan nun problema. siya nga kunang Domingo mo'y katumanan sa adlang ipapahulay nga ano mga gingong lahi ang adlang ipapahulay gikan sa adlang Domingo. kang ang okay. Okay, ano lang. Ang pag-ingon nga Sunday fulfillment of the Sabbath. Ang pagsabi ng Sunday ay fulfillment of the Sabbath. Unsay binisaya anak Brad Mitchell? Ano yung Bisaya nito? Ten, ano? Oh, sabi niya, ito na.
So dia, ito. Pag ingong Sunday is the fulfillment of Sabbath, ang Domingo mo'y katumanan. Sabi niya, pag sinabi na Sunday fulfillment of the Sabbath, ang Domingo ang siyang katumanan. Pinutol niya naman. Bagong tagaw. Diba? Sasagutin kita. Sasagot. Binisaya mo ka. Kompleto ba? Ang Sabi ko, kumplituhin mo kapatid na Michelle. Domingo katumanan sa adlaw papahulay. Yes. Yon, ang Domingo ang katumanan sa adlaw igpapahulay. Okay. O sa sunod pangutana. So, ayun. Dito natin makita mga kapatid na nun po si Deuteronomium Coinum Subesti Veritas, no, talagang makakatulong itong pag-aaral natin sa ating panampalataya, lalo sa mga aklat natin. So, sana, no, itong kaunting debate na na-share natin na kung saan may pag-amin ang isang pastor, mga kapatid, mga kaibigan, makakatulong na po ito sa ating ikakalago ng ating pananampalataya, no? So, yun, yung naging resulta sa naturang debate, mga kapatid at mga kaibigan. So, wala na tayong dapat ipapakita pa sapagkat sa naturang debate, inamin niya na Sunday's fulfillment of the Sabbath. At yung Sabbath na yan ay Sunday